Oo, yun, grabe. Laki to mga tol, laki to. Laki to. Grabe yung laki. Ay, sus. Grabe ang laki niya. Sus, ginoo mga tol. Oh, mga tol, yung laki. Sus, ginoo. Laki na naman mga tol. Laki na naman. Inaangat ko lang mga tol. Grabe may laman pala. Makuha sa ito. Grabe ang laki. Laap-laap ito mga tol. Laap-laap ito. Ayun, grabe. Mga toy, meron pala ba ganito kalalaki dito? Yan na naman mga toy, yan na naman. Ano na naman to? Yun, Kalakas. Uy, alam mga toy. Ito na naman mga toy, oh. Ang lakas mga toy. Grabe. Yan na naman mga toy. Yan na naman mga toy. Baka ito na naman siguro to. Uy. Iba naman na mga tayo. Pero ang laki mga tayo. Kunin ko ito mga tayo, dadaingin ko ito mga tayo. Kala ko ano pa rin mga tayo, kakaibang isda pa rin. Grabe. Tingnan nyo mga tayo itong huli ko mga tayo. Kita ko mga tayo. Tanggalan ko mga tayo. So yun, good morning sa inyo mga tayo. Dito tayo mga tayo sa may barangay Lunsad, Binangonan, Rizal. Tingnan nyo mga tayo, oh. Kakaiba mga tayo, oh. Ano kayang isda ito mga tayo? Ano kayang variety ng tilapia to? Yan oh, thumbnail natin ito mga tayo. Sana makarami pa tayo, no? So yun mga tayo, tara, samahan nyo po ulit ako mga tayo. Binangonan, Rizal fishing spot tayo. So yan mga tayo, maganda sana dyan sa may ano na yan, oh. Kasi inaano ko ng mga bata yung dalhin daw ako dun sa may tangos na yun, oh. Barangay Lunsad na isla yan mga tayo, no? Yung bundok na nakatangos na yung mga tayo. Tapos yung mga bata kasi dyan na nag-o-offer sa akin na ano, dalhin daw ako dun sa may ano na yun. Sabi ko ay huwag na lang, baka mamaya maglaro kayo, di nyo ko sunduin. So yun mga tayo, tara, sana makahuli tayo dito ulit. Kala ko ganun ulit mga tayo. Nakakuha ko mga tayo ng ano, ng hito na maliit yan, binalik ko na video. So makikita niyan sa FB Reels ko mga tayo. So yun, tara mga tayo, let's go. Shoutout sa lahat ng solid supporters natin dyan, mga sa paparating pa. So yun, shoutout sa 4 na nag-unsubscribe sa akin sa sa YouTube. Grabe naman mga tayo, bakit naman binagi mo pa eh. Siguro ano hindi mo lang mapuntahan siguro yung fishing spot ko dun sa ano, sa may Taytay. Lusong kasi dun mga tayo. Siguro nahirapan kang puntahan dun mga tayo. Kaya in-unsubscribe mo ko sa YouTube. 5,000 na tayo, baka mamaya mabawian pa tayo. Yun, shoutout sa mga senior citizen na subscribers natin. Yan, sa mga organic, thank you mga tayo. Grabe, spot natin ganito. Sana dumawi ulit tong ano na to. Ito ata yung jaguar mga tilapia eh. So di man tayo nagsama ng mga kasama kasi ano nga, mamaya mapagod sila, walang mahuli eh. Masisipa tayo. Yan na naman mga toy, yun ako to. Ay, uy mga toy, ulit. Iba na naman mga toy. Kakaiba to mga nahuli ko mga toy. Ano ba to? Grabe yung pumasak sa ano, tubig. Ala. Mga toy, oh. 4 fingers mga toy, oh. Ano ba itong mga nahuli ko? Grabe. Dalawang ano kasi parang dalawa. Ala. Grabe naman katuloy sa ngalang-alaboy. Tulis naman ang alang-alang ito. Di ba tayo? Di ba? Ay sus, ginagawa mo. Ay sus. Sayang naman.
Andun pa, hindi gumalaw. Pagkabagsak. Sus, mariusip na yan. Dapat pala yan, ready ko yung ano, yung panalo. Inabutan sa ay, sauce! Pati yung panalok na iwan. Ano ba yan? Ay, naku nga ito, sayang naman. Di gumalaw dyan sa batuan mga ito. Pag ano ko pa eh. Kasi gumagalaw, tama lang. Kasi napakainin na isda eh. Para nakakanang prituhin eh. Di gumagalaw lang gusto. Yan na naman tayo. Huli. Oh, huli na naman. Ah, alaka. Ano to? Alaka. Ano na naman to? Uy, sus. Oh, grabe. Oh. Ang laki, iba-ibang klase na huli ko mga tayo. Aruyo naman. Ang laki. Alaka. Nagko, dito lang pala mag-aan tayo. Mag-i-enjoy. Saan ka nagpupunta eh. Marami mga tayo sa spot ng ano, C6 na may pumping mga tayo. Puro aruyo nakuha ko kahapon. Yes ko. Dinaing ko mga tayo. Napakasarap pala nyan. Yan ang inulam ko kanina. Pinirito ko, tas partner ay noodles. Ah, kalami. Lami. Diyan lang pala sila. Kakaibang mga isda dito. Kuya Delphin, kakaiba dito Kuya Delphin. Kuya Francis, oh. Malayo-layo Kuya Francis, kaya di na kita tinix eh. Sana pumunta ni Kuya Francis dito mga ating sa may ayan. Yan na naman. Uy, yan na naman. Ano na naman to? Yan na, hiba ka na ka. Ang lakas. Uy! Alam mga to eh. Ito na naman mga to eh, oh. Ang lakas mga to eh. Grabe. Oh. Ibang klase pala ito mga to eh. Pagka sa tubig na, pakalakas. Pagka nakahon na. Yun oh. Hindi na masyadong mapasag. Ganda ng size pati. Oh. Naku, makawala na naman. Ang ganda ng kagat mga tol. Kala mo ano lang yung ginaganon-ganon lang oh. Tapos parang pag ganun ibinabalik niya oh, iniibabaw tapos nilalim. Tapos bigla na lang ay susundot ko na ko. Halos di yung makita mo ito yung kagat. Kailangan talaga ano, matulis mo. Matulis yung dapat yung pagkaka ano nyo sa ano, pagkakatitig sa floater mo. Naku. Kasi yan mga tayo, sige talo-talo pati. Sige, yan. Baka ito mayroon to mga tayo. Ay, tuara. Parang parehas kanina. Napakaliit lang ng kagat mga tayo. Kala mo sinasabit-sabit lang. Grabe. Ayos na ito mga tayo. Tatsagaan na natin ito rito. Dito lang siya oh. Ang lakas oh. Kakaiba yung lakas. Sinisibat pa gano'n. Ay, thank you Lord. Ito. Yan. Very good. Diyan nga. Nakita rin kita kala. Sabi ko sa inyo mga to yun. Ay, maliit. Pwede na siguro ito mga tayo. Kaso kakaiba tong kagat mga to. Parang ginaganyan yun yung ano, yung floater niya eh. Ginaganyan oh. Oh, ganyan. Tapos biglang ginaganon. Tapos bigla na lang ginaganon mo tayo. Yung palang kagat mo ha. Takis nga ako. Ang ganda ng kulay mo ha. Maliit mati. Okay lang yan para meron tayong mga lalaking mga fish, mga susunod. Huwag yung puro kuha kasi mga ito yung iba kasi yung anglers natin, makasamahan natin kahit maliit binibirahan na.
dapat i-ano niya rin sa ano sa area ba. O tol sa probinsya okay lang yan kasi maliit naman talaga doon. Wala naman lumalaki sa probinsya talaga yung mga ano bihira. Katulad sa Tarlac kay Kuya Delpin yan. Maliit talaga doon. Tapos sa Bicol yan, pagka ginawian kayo ng mga tilapia maliit sa probinsya namin na. Sa Rano, naku napakarami. Kasi itser, oh, daming nahuli. Eh dito kasi mga tayo, pag maliit nakakaanong ano kasi dito, napakaraming ano dito, yung malalaki. Dito ako. Yun, grabe. Laki to mga tayo, laki to. Malaki to. Grabe ang laki. Ay, sus. Grabe ang laki niya. Sus, Ginoo mga toy. Oh, mga toy, ang laki. Sus, Ginoo. Grabe. Ayun na, kamiwas. Kabingwit. Grabe ang lakas pala ito mga toy. Ay, kakaibang isda na ito mga toy. Ano ba ito? Grabe. Tigas pati ng gano'n. Mga toy, oh. Uy. Kabingwit. Katironi. Ba't ayaw mo kasi katironi sumama? Sabi ko sa'yo may pinangunan tayo. Tanong ka tapos sinabi ko may pinangunan. Ayaw mo mag-send na. Sorry. Ginagawa mo. Kabayabas TV mga tayo, pasupport naman mga tayo sa kanyang channel. Ito Idol Eldelmar. Yan, Fishing TV. Tapos ito yung Christian, Fishing TV rin mga tayo. Mga bago natin mga nangangarap din. Yan. Kachoy Ed, vlog mo, yun, Kabingwit, Kabiwas. Yan. Dito na kayo mga tayo. Kachoy Benedict Santa Ana, katoy. Ay, masanto yun. Ang liit lang ang kagat ng kanan. Kita nyo mga tayo. Nakikita ko talaga. Ganun lang siya. Tapos, makasya na naman yan. Look. Teka lang. Hindi pa ako nakakapain. Ay, ganda. Ano katiki? Ano kaya magandang luto yan mga tayo? Katsiki ron, ano kaya ang luto? Ano pa kasi? Ano kaya maganda? Sige itong isda. Bago itong mga tayo, bali, bago bumaba ng papuntang Kalinawan, bandang kanan. Bago ng Ithan, bago dumating ng Ithan. Orisyon nga pala mga tayo, andyan pala oh. Meron pala Barangay Limpon. May Barangay Limpon pala mga tayo, sorry sa may ano nito. May waiting shed. Lungsad kasi, yan pala yung lungsad mga tayo. Ito pala yung lungsad. Yan mga tayo, yan na naman mga tayo. Huli na naman mga tayo. Yan o. Oh. Ang laki na naman mga tayo. Ang laki na naman. Inaangat ko lang mga tayo. Grabe may laman pala. Makuha sana ito. Grabe ang laki. Laap-laap ito mga tayo. Laap-laap ito. Wala kasing panalok eh. Naiwan ko. Ayun, grabe. Mga toy, meron pala ganito kalalaki dito. Teka lang. Grabe. Diyos ko. Inaangat ko lang. Diyos ko, ba't yun napakainin yung kilat nitong isa na to? Kaya pala napakalaki. Inaangat ko lang bigla. Gamayon. Ito baka mami makawala pa. Oh, grabe ay. Ano ba ito? Ay, napaka-bliss natin ito sa amazing spot natin. Diyos ko. Ay. Kala ko
Makakawala dyan sa isi ko ni Kuya Noel dito, ni Manoy. Ikaw kasi di mo di mo pagkoso. Di mo paglingawan ka, Choy. Si Panalo. Ginagawa mo. Inaangat ko lang may biglang gumanon siya, oh. Ay, grabe, ang laki talaga. Tawa ng tawa si Kuya nag-ano siya, nag-aalaga ng bata. Ngiti lang sa kanya. Diyan lang siya mga tayo, inaangat ng gano'n. Zoom! Ay, thank you Lord. Thank you Lord. Sa blessing na lang. Punta na kayo dito mga tayo. Sa may ano to, Barangay Limbon. Limbon yan, oh. Barangay Limbon, Binangonan doon sa Laguna Lake mga tayo. Ito rin, oh. Nakalagay Isabela, oh. Isabela. Double L pala. Effective tong ano mga tayo, oh. Pinapadawian ko lang na maliliit na ano mga tayo. Bulati. Siguro mga tayo yung page to pinapakain ko rito. Sigurado to mga pinadawi ko rito. Kasi mga ano yan sila sa page talaga dito pag Laguna Lake. Huwag lang yung may makangkungan kasi ano yan. Ganito talaga yung ano yan. Ito, oh, effective din. Napaka-effective, oh. Ano lang siya, bulati lang na maliit. Pinapadawi ko. Yan na naman mga toy. Buti inabutan ko mga toy. Uy, yun na naman. Grabe. Akala ko ano. Grabe, sinirit niya, oh. Parang nakasulat to, eh. Akala ko yun. Yan yung sirat. Ito mo ito. Pinakagat, eh. Dumadawi niya naman. Yun! Ay! Nakakatuwa naman dito. Na! Assorted yung huli natin. Tilapiyang original na lang wala. Yung ano, yung talagang tilapiyang Laguna dito. Mga imported na huli natin. Ay, naku mga toy. Napaka-bless naman natin talaga. Buti na lang naabutan ka, bigla tinakbo. Very good. Huli ka na naman. Ano ka naman? Ay, ay. Unto. Tingnan mo ito yung daming tiger mga to yun. Ang dami pala rito. Oh, di ba? Maso maliit mga to yun. Ang gandang ilagay sa aquarium natin ito. Atin yung monte. Maliit kasi. Ay, nako. Papagalitan tayo yan. Ni Whitey pag kinuha natin, maliit. Pang-prito na rin sana matay kasi sayang naman, lumalaki pala yan. Diyan lang pa to. Ang liit dito, hindi ko malaki. Pero tumumal na, wala na naman laki kasi umangin na yung gusto. Yan na naman mga toy, yun. Ito na naman mga toy, yun ka. Baka ano to? Ito na naman to. Ay, sus, ginoo. Akala ko mga toy, yun na naman talaga eh. Naku po, Rode. Ninawi na tayo ng mga ano, laruyo. Ay, naku. Iba yung excitement mga to eh. Kasi ina-expect mo ano eh, yung tiger na isda eh. Tiger na isda. Yung pala, aruyo.
So yun mga tay, last fish na tayo. Last na fish na tayo mga tay. At muli mga tay, ano to? Yung fishing spot mo natin, Barangay Limbon, Binangonan, Rizal. Ang ganda. Bago dumating siya mga tay ng bago dumating ng Barangay Ithan. Lampas ng barangay Sagpad. Yan. Mga tay. Bali to pababa. Makikita nyo dyan banda dyan sa may kalagitnaan ng Sagpad. Tapos yung Ithan ay meron pababa pa kanan. Papuntang dito sa Barangay Limbon. Malapit siya na Barangay Limbon, cover court. Yan, sa likod. Dito tayo. Kasi may tinambakan na dito, bagong tambak na naman dito. Na siguro antay yung mga pag nag-aalon nga, pag nagbabag. So yun lang mga tayo, no? Last na tayo, fish. Ang ganda ng huli ko mga tayo. Nakalusan ako mga tayo, wala nang isa kanina. Ito mga tayo, ito mga tayo. Sumabit kasi dito kanina, sayang. Talagang iba yung pasag talaga mo, akala ko makarpay. Yun lang talaga mga tayo, talagang ang ganda. Sa maaga mga tayo makagat, kasi ngayon talaga tatalo-talo na itong mga floater, di ka na masyado makita. Ang gaganda ng size mga tayo. Hindi ako makapaniwala sa isang laki. Mga tayo, nakainan ako nito. Apat na ganito na tiger. Ayan, tatlong arroyo, isang kanto, tapos nakalaan tayo isang kanto na tiger, isang nakawala na yun na yan na naman mga to, yun po. Uy! Oo mga tayo, iba na naman. Oh, pati, ay hindi. May iba na naman mga tayo. Ito yung tilapia ninos mga tayo. Oh, anak ka. Iba-iba talaga itong nahuli natin dito. Ito yung sasabi ko mga tayo na napakaba ito. Pag nahuli. Ang liit ng ito. Muso. Oh, grabe ka. Uy. Yung mga tayo, ang gods na yan. Ang ganda niya na. Kunin na rin ito. Isa pa tayo mga tayo, isa pa. Ito yung gusto ko makahuli. 2 beses ako yung nila mga tayo. Di mahuli. Ito yung gusto kong makahuli. Ang sarap kasi mamingwit Diyos ko. Pagka itong nahuli magkakaibang mga isda. Yes. So, nakala ko hindi nahuli. Pitik ko yung isa dito sa akin. Ay, thank you Lord. Kumakagat pa rin kahit sobrang mga may laman pala mga to yun. Akala ko kung walang laman mga to, naputo yun. Ay, grabe. Baka mahulihan mo pa ako boy. Baka madali mo pa ako ha. Maliit maki, pakawalan natin. Grabe, linong-talo no. Lunok na lunok. Arigo. Tapos sumabit po. Parang may ang lagari ah. Ay, nako. So yun lang mga tay. Umabol sa ating ganduli. Sayang. Ganda mga tay nung mga tay nung kanina. Ngayong umangin na, talagang wala na kanina kito paano, hangin ng tapos mawawala, may dadawi pa rin. So ngayon, may talagang natuluyan na. Wala na. So yan mga tay, yung kung gusto nyo rito mga tay, mamaya kung gusto nyo
Kung gusto nyo itong fishing spot na to, barangay Limbon lang ito mga toy. Tapos ito yung huli ko mga toy. Gaganda. Oh, mga toy oh. Uy! Oh, di ba? Grabe lalaki oh. Libre na naman yung pang-sarsyado nito. Kaya masarap na ulam nito. Kaya masarap na luto yan mga toy. So yan lang mga toy, no? Maraming salamat sa inyo mga toy. Sa mga nagtiyagang mga nagtiyagang nanood, maraming salamat po. At susunod na po ulit tayo mga toy na fishing adventures. Siguro balikan natin dito mga toy, maaga alas 5 dito para makapun ng maaga kasi maganda mga toy, talaga yung tahimik pa lang sa napapansin ko kasi kanina meron na rin alon kanina kaso konti pa lang, pure talagang makagat. Sayang nakawala sa akin dito. Sabitan lang ito. Umabit ako sa pisnet. So yun, thank you mga toy. Baka mamaya makawala. Thank you mga toy sa nag-tune in talaga sa mga di nag-skip ng ating ads. Thank you. Maraming salamat po Lord sa blessing. Thank you mga toy. Bye-bye. Ayan, pakita natin pala ito mga toy yung likod ko. Yan o, barangay Limbon mga toy. Diba? Tapos marami daw dito mga toy, mga dalag pagkagabi daw. Yan o, barangay yan o, Aris Cover Court. Yan. Tapos yun, papunta doon mga toy, barangay Tan na yun. Tapos sa kabila, barangay Kalinawan. Yan, ilang pa mga toy, dito lang tayo nakahuli. Itong area na to. Thank you Lord, thank you mga toy. Ayan mga toy, ang aking huli kanina. Grabe mga toy oh. Ang lalapad ng ano pala ito mga flower horn pala yan mga toy. May nag-chat sa akin eh. Ayan o, kanya-kanyang tawag pala yan. Flower horn, Mayan, ganyan, Avatar. May Duterte rin daw yan o. Ano kaya magandang luto nito mga toy. Yeah, thank you Lord sa blessing.